tamang-tama na yung timpla ko. Bye! Don't forget to like at don't forget to subscribe. Don't forget to like and subscribe. So guys, welcome back to my YouTube channel, no? Kung baguhan ka dito sa channel ko guys, please click the subscribe button below and click ninyo din yung notification bell ha. Sa mga subscribers natin dyan, welcome back po. Ang lulutuin natin ngayon is very healthy and easy recipe, no? Magsari-sari ta. Tawag namin to sa Cebu, sari-sari. Ito, nabibili na to, slice na sa public market sa area ko, no? Ito. So, let's start cooking guys. So guys, first, we put oil. Kunti lang guys. Yan, panggisa natin. Sige guys, so mainit na yung mantika. Iuna natin si garlic. Igisa lang natin to guys. Ang bango talaga ni garlic guys. Onion. Ang bango guys, no? Very bango. So, wag na natin patagalin. Ilagay na natin yung ating manok. Gisa lang natin si manok guys, no? Tuin lang natin si manok. Pwede kayo gumamit ng sarili nyong gulay, no? Pwede kayo mag-slice. Kaso in this case guys, bumili na lang ako ng may mabibili naman dito sa amin na sari-sari slice na. Mura lang din. Gasolina lang ngayon guys, mahal. Malapit na oh, bilis lang. Lagyan natin ng ground pepper. Pangpapatay lang si. Guys, paki-check na lang yung description box below, no, for the recipe. Ilalagay ko dyan sa baba. Paki-check na lang. And don't forget to subscribe, guys. Malaking tulong na sa maliit nating channel, no. So brown na yung ating manok. Pwede na natin dito lagyan ng gulay, no. Maraming gulay ito, guys. Pa, kakasya kaya to? Ayan. Yan lang muna guys kasi maliit lang yung kawali ko. Si-shrink din to guys. Si-shrink din to siya. Yan. Bango. Very healthy recipe and easy to cook. Easy to cook guys, no? Tapos lagyan na natin siya ng toyo or soy sauce sa Bisaya, sa Tagalog. 1 to 2 tablespoon soy sauce. Tapos wag na natin patagalin, lagyan lang natin, optional lang to. May seasoning ako dito. Pang padagdag linamnam. At syempre, my favorite, ground pepper. Damihan natin guys. Kasi isa to ang ground pepper na magpasarap sa putahe natin. Diba, Inday Pitik? Tapos, ilagay na natin ang ating oyster sauce for lunch. Pwede din dinner pag may matira. Tapos, syempre, haluin. Naglabas siya ng tubig guys, no? Then, lagyan natin ng kunting asin. Kunti lang kasi naglagay na tayo ng patis. At saka yung seasoning
konting-konti lang, no? Tapos haluin ulit. And then mag-add tayo ng tubig. Yan lang. Huwag medyo marami. Pwede rin marami. Pero sa version ko, ganyan. Parang ganyan lang. No? So, takpan ko muna to. Pakuluin lang natin to guys. Until maluto yung mga gulay. No? So guys, after 10 minutes, no? Ang pagpapakulo natin, ito na yon. Saktong-sakto. Lutong-luto na siya, guys. Oh. Sarap nito. Paris. Tikman muna natin, guys, if tama na ba yung timpla. Dito tayo pwede mag-adjust ng timpla, guys. Tamang-tama na yung timpla ko, guys. Natsambahan natin, guys. So guys, ready to eat na to. So guys, thank you very much for watching our sari-sari recipe. I-try nyo to gawin sa bahay nyo. Very healthy and simple to cook. So guys, and ito yung ating sari-sari. Tikman natin, guys. Try nyo tong gawin. Ang sarap nito, guys. Ang init pa. Ang sarap. Ang sarap, guys. Very healthy recipe, no? Sige, guys. Nakain muna kami dito, guys. Guys, thank you for watching. Bye. Don't forget to like. Don't forget to subscribe. Don't forget to like and subscribe. Don't forget to like and subscribe and hit the bell below para ma-notify kayo sa atong mga bagong video, no? So guys, sari-sari. Thanks for watching. Bye. God bless.